Hi Pangyaw, magandang umaga. Pakitaan ko po kayo kung ano po ang ginagamit ko kung paano ako mamili para makapag-discount. Yan po, nag-install po ako ng You. Yan po ang ginagamit ko. Pumunta po ng Welcome, KFC, kung ano man po yung nandun sa loob niya na apps na pwede pong bilihan at discount. Buksan po natin Pangyaw para alam po natin kung saan po kayo pwedeng pumunta. Ayan po Pangyaw, binuksan na po natin. Makikita ninyo po yan kung ano po yung pwede po nating puntahan, nabibilhan. Ayan po. Ayan Pangyaw. Yan. Ito, Welcome, Mannings, KFC, Living Bank, Enjoy, IKEA. Tapos yung you po nagtitik sa inyo na may mga parapol sila, may mga discounted, na may voucher na po kayo. Yan po. Oh, yan po yung mga Maxine, Cakes, Home Bake. Yan, mga tindahan po yan dito sa Hong Kong. 7-Eleven, Pizza Hut, at PHD. Yan po. Yan Pangyaw. O yan, gaya niya sa Welcome. Oh, meron po kayong discounted at points. Yan. Yan po ang pwede niyong bilhin sa Welcome pag kayo po'y pumunta doon. Kahit ano po, pwede po. May discount po kayo dyan, may points. Yan. Kita niyo po Pangyaw? Yan. Ito naman po Pangyaw na 11,187. Yan po yung you na discount ko. At yung discount naman po, pag naka-discount ka, meron ka naman po matatabing discount doon sa binili nyo. Yung ito po, $55. May pera na po ako sa you ng $55. Dati po, ang pera ko po dyan ay 100 plus. Ginamit ko po sa pagholiday ko. Kaya, nakalibre po ako ng lunch. O, di ba Pangyaw? Kaya po, kung wala po kayong you, install na po kayo. Account nyo lang po ang kailangan doon at yung password. Kaya kailangan po, anuhan nyo po, tandaan nyo po yung password nyo kasi minsan nagbablock po ang you. Yan, ganun po, natatanggal siya, parang basta nangyari na po yun sa akin. Kaya yung password po ng you nyo, tandaan nyo po, yan po ang advice ko sa inyo. Mamaya Pangyaw, papakitaan ko kayo kung paano po ako gumamit ng you. Kaya Pangyaw, yan po, install na po kayo. Ito po yan. O, you. Ito po ang paggamit ng you. Pipindutin ko lang po yung ito. Yan. O, yan na po. Ito po yung code ng you nyo. Yan lang po ang ipapakita ninyo Pangyaw sa KFC. Welcome. At kahit saan pong install na pinakita ko po sa inyo kanina. Di ba Pangyaw? Pakita ko po sa inyo. Yan. Ito. Dito. Dito mo po siya gagamitin. Oh. Di ba? Pindutin nyo lang po yung code nyo, tapos ibigay nyo sa cashier yung code. Okay na po yan. Makikita nyo na po yung points nyo dyan at yung dollar na discounted sa pinamili nyo po. Kaya Pangyaw, tingnan nyo po mamaya. Gagawa po ako ng video para makita nyo po kung paano ko po gawin. Yan. Install na po kayo ng you. Kasi may discount po siya at nagagamit po talaga siya. Usable po siya dito sa Hong Kong. Hong Kong only lang po ha, Pangyaw. Yan. At pag nagpunta po kayo dyan at para po magamit ninyo yung dollars nyo po, pakita nyo lang po yung yun sa cashier at i-assist po kayo niyan. Sila na po ang bahala. Tapos tuturo nyo na lang po kung anong gusto nyo pong bilhin. Ganun po yun dito, Pangyaw. Hi, Pangyaw. Nandito na ako sa KFC. Oh, di ba? Punta ako ng KFC. Dito ko papakita sa inyo kung paano gamitin ang You apps. Yan. Pasok tayo. Yan. Ito ang bibilin kong lunch. Oh. Yan, 39. Pila tayo Pangyaw sa cashier. Cheche. X8. Yeah, hot spicy. Sprite. Take out. Take out. One set only. I using you.
Yan, gamitin ko po ang yun. Yan, pindutin ko to. Then, i-stab ko po yan dito. Okay na po siya. Ganun lang po pangyaw kung paano gumamit ng U. For discounted. O, diba? Ganyan lang po kadali. Tapos, yan, nakikita mo na yan dyan kung ilang points na nakuha mo. Okay? Ganyan lang kadali, pangyaw, gumamit ng U. Ayan na agad pangyaw ang ating order. Kukunin natin. At yan po ay lunch po namin ng aking mga alaga. O, diba? Ganun lang kadali pangyaw kung paano gamitin ang U. O, diba? Galing ako sa KFC. Papakita ko sa inyo pangyaw kung paano pa siya gamitin. Yan, kaya ganito pangyaw, pwede siya maging visa, enjoy, visa. O, diba? Pwede siyang gamitin. Basta mayroon kayo pangyaw apps ng U. Pwede niyong gamitin. Yan. Kita niyo pangyaw, kaya kung wala pa kayong U, mag-install na po kayo. O, diba? O, yan. O, nakita niyo yon. O, yan, pwede yan. Yan ang makikita niyo sa U na mga pwede niyong bilhin. KFC po. KFC, welcome. Marketplace, 7-Eleven. Tingnan nyo, may ganyan po sila. O, nandun po yan sa U. Yung apps po ng U, nandun po, diba? Nakita nyo po. O, tingnan nyo pangyaw. Andito ako sa supermarket. O, pag pumunta po kayo ng supermarket, makikita nyo na po agad yung nakalagay. May U po silang. O, tingnan nyo po. Nakita nyo po pangyaw. O, yan po ang ibig ko pong sabihin. Pag may install po kayo nyo, magagamit nyo po dito yan. May discount po kayo, may points pa kayo. O, diba? Thank you pangyaw sa papanood nyo sa akin. Salamat. God bless. Thank you. Goodbye. Bye-bye. Thank you for watching. Bicolana OFW po. Please subscribe. Thank you pangyaw. Bye-bye. Ingat. Pangyaw. Ingat.